Morning call! Morning, Deeds! Kaloyal! Feel good morning! Let me tell you. Wednesday na yun! Mga kaloyal at kabisyo natin, December 20, 2023. Sa oras na 7:28 ay kasama nyo na at papakinggan ng cool na Angkol Dago! Ayoko! Kasama rin ang hot na inspired pa na tita Tanya Chinita. Anong magagawa? Laging natutulala. Teka, emotion ko Ano? Hi, Mars! Ba't ka nandito, Happy Mars? ka, Mars. Wala, gusto ko lang kita i-congratulate, Mars. Bakit? Kasi happy ka. Oh, thank you, Mars. Salamat kasi alam mo naman, sa buhay natin, maraming season yan. May season na malungkot, may season na masaya. Pero grabe, Mars, napaka-season mo. Hindi ko kinaya yun napaka-season Ano mo, ba? Mars. Ano bang chismis na karating sa'yo? Mars, kung ting durian. Kung ting rambutan. Diba? Ting lansones. Grabe ka, Mars. Ay nako, pero magandang umaga sa lahat ng mga nasa kantin dyan, sa Allen Canteen, kay Kuya Jing at sa mga kasamahan mo. Maibutag, bayan, sa Novaliches, Palengke, mga nakatutok. Buntag pa lang, Ate Lorna, mananahi yan. Nagtatahiyan dyan sa mga bataan mo dyan, Ate Lorna Olieras at Kuya Edgar. At lalo na kay Uncle Noriel at Ate Riza, agpalo mga suki niya sa itlugan at balot. Asa na daw yung balot ni Tita Tanya? Kaya ang nga problema, kumakain ba balot? Oo naman, Nicole. Oo, sige. Siyempre, kumakain tayo ng itlog, balot, penoy. Dapat lutuin mo agad. Tama. Para hindi Gusto ko yung balot na mabuhok. Ay, go. Hindi yun balot. Rambutan yun. Ay, nako. Eto na nga sa mga ikakasal. Yes, Col. Today, best wishes sa inyo. No? Best wishes. Usually, weekends yung kasal or natatapat sa yung may number 8. Diba? Oo. Pero, may ibang ikakasal din ngayon. May mga nagpapakasal din kahit anong date man yan. Kung anong napag-usapan sa pamamanhikan. Ang problema ngayon, Tis, Col. viral ang isang video ng isang bride na aarestuhin ng mga pulis sa araw mismo ng kanyang kasal. Ano ginawa ni ate girl? Isa po siyang scammer. Scammer! Anong ginawa niya? Naglulupasay na yung biktima dahil nga sa nabiktima siya nitong nasabing bride. So, mismong doon sa hotel kung saan nagpe-prepare na para sa wedding day niya, nakabihis na itong bride, ay doon pumunta ang pulis at aarestuhin na siya. Nakiusap na yung mga, syempre, pamilya ng babae na sana man lang daw bilang isang, para maging makatao man lang, ituloy lang daw yung kasal. Pero biglang, nandun pala yung biktima, Tits, biglang sinugod niya itong bride na sampal niya. Kaya nagkagulo. Syempre, nagalit din yung pamilya ng babae. Ba't pinapasok yung nagre-reklamo? Yun, nagkagulo. So, syempre ending, alam nyo, yung pagiging, yung nanglalamang ka sa kapwa mo, ay babalik talaga yan. At saka yung perang nakukuha sa panlalamang, di yan nagtatagal. Ay, oo. Hindi, kahit anong ipon mo dyan, mawawala at mawawala yan. Unless magaling ka mag-ipon. Pero sa hangin, kahit anong gawin mo. Kunyari may kaibigan ako na, kakilala, hindi kaibigan. Na, alam mo yung mapanglamang. Oo. Tapos, ipon siya ng ipon, syempre may nakapera siya Nangyari, nagkasakit siya, nandun lang din napunta lahat. Yun nga, yun yung sinasabi diba? ko, diba? Pero at least may nagasto siya sa sakit. Hindi rin naman nagtagal. Joke lang. Hindi rin naman nagtagal. Pero yun na nga ang mga leksyon na dapat natin mapul. Ikaw ba, Tis, sa tingin mo, dapat bang arestuhin yung bride na yun on that day, on that wedding day mismo? Sa iyo lang naman, opinion lang naman. Wala namang mali at tama sa opinion. Hindi. Aarestuhin ba siya? Hindi, dapat? Hindi. Nandun yung biktima, yung nagre-reklamo, nilabas na yung Ah. arrest warrant. Wag na, wag. Ako papalampasin ko, wag sa niya, sa
special day niya. Kasi pwede namang ibang araw eh. Paano pag sumibat na? Oh. O, diba? Tinanong mo ako, di ba? Oo nga, sabi. Hindi, tina-question lang kita. Para akong abogado. Hindi ako, hindi. Oh, parang, hindi, ako yung abogado ng scammer eh. hindi ko siya arestuhin. Okay. Bilang... Kasi bilang respeto ko sa tao pa rin, may respeto pa rin ako kahit pa paano. May karapatan siya na sumaya kahit paano yung biktima niya? Kayo Sumaya nga ba yun? mga babaero eh, no? Yung mga... Hoy, ang layo sanali. Bakit na napunta sa amin? Ay, ba't ako, mami? Okay, so Diba? sa'yo, pagbibigyan mo. Oo, ako nga. Di ba may asawa ko pa pero hindi ko huli sakto. Hayaan ko muna siya sumaya. Oh. Sana all. Kasi... Kasi... Hindi ko kayo huliin sa motel. Hindi ako para mag-skandalo. I don't deserve that. Hindi ko deserve bumaba sa level nyo. Dali. Usapan Diba? dito yung ginasal. Bakit nadadama yung mga lalaki na naman dito? Kayo talaga mga... Sinasabi ko lang tawag dyan ay analogy. Oh. So, hindi huhulihin Hindi ko ni Tita Anat huhulihin. eh. Hayaan ko lang siya sumaya Kaso muna. nga, nandyan yung biktima. Anong sasabihin ng biktima? Ako nga, biniktima niyan. Ang laking pera na kulimbat sa akin. Tapos Di parang... mamayang hapon, pagkakasal. Patapusin lang yung Doon sa kasal. reception, oo. Pagkasal Magaganahan. garter. Magaganahan pa kaya yun. Ano sa gilid yung mga pulis? Parang... Kaya mo na yung mga pulis. Kawawa naman, pagod yun eh. Yung pulis. Yung Yung bride. Yung bride. Pagod eh. Naka-gown. Yung bride. Yung pulis. Nano nga eh, nagis niya yung garter sa bridesmaids. Nung bride? Yung pulis. Pati yung bukay, sabi niya, hinagis niya gano'n. Sino kayo susunod na ikakasal? Sabi ng bride? Hinagis niya sa pulis. Uy, may mga maid of honor yan. Ha? Yung May mga... bride. Hindi, yung pulis. Ay, naku. Saan niya kaya binili yung gown niya? Ang ganda yung tube. Nung bride? Yung pulis. Naku, may sukbit na baril. Yung pulis? Yung bride. Oh. Iba talaga tingin na nito mga Mr. Harold Santiago na to. Nanalo lang ng aircon sa Rapol eh. Tapos, ayun na nga. In fairness naman, na siya yung nakakuha ng garter. Yung bridesmaid? Yung police. Siya yung maglalagay doon. Tapos, eto na nga, tits. Nakapila na sa buffet. Yung bridesmaid? Yung waiter. Yung waiter. Nagugutom na lang. Ang tagal na kasi nila sa church tapos pumunta pa sa reception eh. Yung bride? Yung police. Tapos, in fairness, may nag-host dun sa wedding. Na police? Hindi, wedding nung scammer. Wedding ng scammer. Tapos, ang galing niya. Mm. Ladies and gentlemen. Sabi ng host. Sabi ng scammer. Sabi niya, and you may now kiss the bride. Sabi ng pare. Sabi ng police. Kinis niya yung bride. Yung groom. Hindi, nung police. Ay, police. Uy, unahan ko na to. Laman tiyan din to. Sabi niya, mga pulis po kami, inaaresto namin kayo sa salang pagsascam. Sabi ng police? Sabi ng pare. Nag-pretend lang pala. Yung pulis? Yung pare. Na Nag-pretend na. Nag-pretend. Ha? Ay, nako. Ay, nako. Salamat sa inyo, Pat Paminaw. Enjoy your day. Mga drivers na ito nga namati karon na imbag na bigat kada kayo amin. Maray na aga sa inyo nagabos. Maadyong buntag kanindyong tanan. Wow, dagan salamat. At siyempre, mayapabak puki kayongan. And mapya mapita. Nadyan sa Quiapo, Divisoria. Mabising-busy na dahil Christmas. Oo, mas matinding Rush na. volume ngayon ng ng mga namimili. At ang Ingat-ingat traffic. po. Yan. Good Huwag luck. nyo na sabihin na labat ang traffic. Matik po yan pag onting tulog na lang Pasko na. So, kung ako sa inyo, pumunta kayo ng mga mga anong oras? Paggabi na? Yan. Yung lusaw na yung volume ng mga sasakyan. Tama. O kaya pwede na lang kayo Pwede mag-online mamili shopping. Pwede mamili ng January na.
Para may sale? Kuripot mo talaga. Para sa mga ano, hindi, alam mo, yung kaya sinasabi ni Mang Kanor January na kasi yung mga kabit, di yan sinesell, hindi yan Chicks lang kinikita. lagi. Bunganga mo talaga. Gusto mo talaga ng love letter na naman. Yung mga chicks ka, di ba, hindi niya yan kinikita ng mismong Christmas? Hoy, sa Valentine's yun. Christmas yun! New Year na kami. Oh, di ba? Ganyan yung gawain. Ay, nako. Susunod na ba tambalan? Nicole Yala! And Christopher! Salamat kasi inyong pagpaminaw. Sana na-enjoy po kayo ngayong araw po ng Wednesday. Chumalu! December 20, 2023. Nakasama ang hot na hot at inspired na Tita Tanya Chinita. At cool na Uncle Dago! Dito na po yan sa istasyong number 1 sa mga sasakyan. Papunta sa inyong mga tahanan, sa mga establishmento, papunta sa mga convenience, mga guards natin, tits. Na fun mo. Yan, salamat. Yung mga driver ng bus, angkas, mga police din, Ay, mga naku. close-in bodyguards ng mga ano. Ay, grabe, sobrang mahal na mahal natin yan. Hello kay, syempre, sa 24/7 Mayor ng Bacoor. Mayor Strike B. Revilla, good morning. At sa buong Bacoor, City Government of Bacoor, good morning. Especially sa City Information Office. Sandali. Asan si Ma'am Lai? Yung Christmas gift mo sa akin, Ma'am Hoy. Lai. Ma'am Lai. Chicks daw. Ako, Chicks daw, chicks. Okay. Ikaw talaga, Mang Kanor. Meron tayong 5 days na lang! Pasko na! Merry Christmas! Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel Good Morning!